ko alam bakit nasa gitnang-gitna si Sir. Sana na-appreciate yung kulay ng SJ Pram. So, andito na tayo sa bayan ng Lingayen. So, ipapakita lang natin ng kaunti yung mga pwedeng pasyalan pag ikaw ay napadpad dito sa Lingayen, Pangasinan. So, sana naririnig ako. Ito ang plaza ng Lingayen. Napakasimple. Yan. Next natin pupuntahan ay ang beach. Ito pala ay one way na daan, no? One way para iwas sa mga traffic. So kakaliwa tayo dito kung saan matatagpuan ninyo ang Governor Office. Actually marami rin naman makakainan dito, mga kung kayo ay mahilig sa seafoods, marami dito. Kaya lang hindi ko kayo may papasyal sa ganon. Dahil pauwi na tayo. Alright, so ito ay request ni Atina Yusha. Yan, pupunta ata sila mami dito eh. Yan, bossing, check mo na lang. Baka hindi pa tayo makakapasok dyan sa loob. Yan, nandiyan ang office ng ng governor. So next natin ay ang mismo mga resort kung saan kayo pwedeng mag check-in pag kayo ay napadpad dito. So napaka-safe naman dito, bossing, dahil nandito ang krano. Hindi pa ako lumagpas. Kaya meron din dito PNP camp, sabi.
Pero dyan, ang daming aeroplano. Pwede kang magpalipad ng aeroplano dyan. Yan, bubungad dito ay ang dagat. Pagkatapos ng PNP camp. So hindi na natin papakita yung dagat, no? Yung mismong dadaanan lang natin yung mga resort. Yan, bossing, oh. Baka gusto ni mami ng punto dyan. Pag si mami ay mahilig magkape, pwede siyang pumasok dyan sa bus na yan. Oh, the Rolling Bean Cafe. Yan, so nandyan ang dagat. Napakababaw lang yan, guys. Yan, oh. Tatayuan na natin para makita nyo. Oh, ha? Ito, guest house, Marcella. Yan ang ano, mga pwede nyo puntahan dito. Yan, napakaraming ano, daming tao. Ayan, tatawid lang sila dyan, dagat na. Actually, marami yan, hanggang doon sa dulo. Hindi ko alam kung ano yung lugar yung pupuntahan nila mami dito. Yan, dagat, oh. Napakasimple lang. Hollywood. Di ko alam kung ano yung na-send kong video sa ibesin, eh. Kung anong part dito yun. Para may pakita ko sana yung itsura niya pag ano. La Rosita. Ayan, siguro dito, oh. Medyo maganda naman. Tsaka kagandahan nito, malayo sa mga tao. Kaya napakatahimik ko, ano, mga naliligo. Yan, kung gusto mo sosyalin, hindi pa tatapos yun. YRF Resort. Ito yung dadaanan nila, bossing. Ito mismo dinadaanan ko. Yan. Ay, dahil naliligo pala, eh. Ito, Texas, oh. Bossing, oh. Medyo maluwang-luwang. Texas. Hindi siya gano'n kasosyal. Ito, ano ba to? Amo. Ayan, meron din dito, Dagger Cards. Ito, walang showtime. Yeah. Wow! The MP10! Woohoo! Yan, bossing, ang dami naliligo, oh. Oh. Kumbaga, dinadayo pa ito ng mga iba't ibang lugar. Kasi kung taga dito lang ang mga yan, hindi maliligo ng ganitong oras ang mga yan. Dahil ano, dahil sa sakyan, oh. Ibig sabihin, maraming nanliligo. Samay na guys. Yan, so ang kadagtang yan ay ang Binmalay
Binali Pangasinan, yan. Yan, may mga bar dyan sa dulo, guys. Ano? May mga bar dyan sa dulo. Hindi na natin pupuntahan dahil hindi naman tayo pupunta doon. Hindi na siya right ano natin. Yan, meron din ditong ano ba to? Mga sundalo. Nandito ang mga sundalo natin. Kaya napaka-safe nyo pagka pupunta dito sa part na Pangasinan. Alright, so nandito na tayo sa Pinmaloy, Pangasinan. Ito ang lumang simbahan, the old church, na still existing, no? Pwede po kayo mag-misa dyan kung gusto nyo po. Diyos mo, marimar. Si tatay, hindi nakapagintay sa daan. Alright, so hanggang dito na lang, guys. Dito ko na natapos ang ating vlog. So maraming salamat sa inyo, guys. At welcome sa panibagong buhay, panibagong pag-asa. So ride safe always. Babush.